Our today's lesson is about graph of quadratic function. Kung inyong matandaan, parabola ang tawag sa graph ng quadratic function. Upang malaman ng mga proseso kung paano mag-graph ng quadratic function, halina't panoorin at sundan ang video na ito. For example, given a quadratic function y equals x squared minus 2x minus 3, ang first step ay kukunin natin ang vertex. Sa ating nakaraan na lesson, tinuruan ko kayo kung paano i-transform ang isang quadratic function na naka-general form to vertex form. At ang pinakamadaling paraan ay gumamit ng formula ng h at k. Ano nga ba ang mga formula ng h at k? So ang h ay negative b over 2a at ang k naman ay 4ac minus b squared all over 4a. Kukunin lang natin ang mga numerical coefficient ng ating quadratic function para i-substitute natin sa mga formula. So sa ating quadratic term, ang a ay equal kay 1. Sa ating linear term, ang b ay negative 2. At sa ating constant term, ang c ay equal sa negative 3. So simulan na natin kunin ang value ng h at k. So para sa h, let's substitute the value of b and the value of a. So we have negative 2 times negative or negative times negative 2 is 2. 2 times 1 is 2. Then 2 divided by 2 is 1. Therefore, the value of our h is 1. Meron na tayong value ng h. Ang kailangan na lang natin ay value ng k. So, gamit ang ating formula for k, let's substitute the value of a, b, and c to the formula. Then 4 times 1 times negative 3 is negative 12. Negative or minus negative 2 squared. So, unahin muna natin ang negative 2. Negative 2 squared is 4. At dahil may negative dito, multiply natin, the answer is negative 4. Then, negative 12 minus 4 is negative 16. Sa baba naman, 4 times 1 is equals to 4. If we will simplify this, the result is negative 4. Therefore, the value of k is negative 4. Meron na tayong vertex which is point 1, negative 4. Ang second step ay gagawa na tayo ng table of values. Kung mapapansin nyo, ang binigay kong table of values ay blanco dahil tuturuan ko kayo kung paano punan ito. So, ang una nating gagawin ay ilalagay natin ang ating nakuhang vertex sa gitna. Bakit nga ba sa gitna? Kung matatandaan, ang vertex ang turning point ng parabola. Siya din ang highest or lowest point ng parabola. Kaya ilalagay natin siya sa gitna. Dahil ito ay ordered pair, ang 1 ay ilalagay ko sa x, ang negative 4 ay ilalagay ko sa y. Kumplituhin na ngayon natin ang x. Paano natin mahahanap ang mga numbers or mga value ng x dito? So, simple lang. Gagamitin natin ang number line. Since meron na tayong value ng x which is 1, siya nang gagawin nating batayan. Sumula kay number line. Para mahanap ang dalawang values ng x sa right side ng 1, ay titignan natin ang number line. Sumula kay 1, dalawang number papunta sa right side, meron tayong 2 and 3. Para naman malaman ang values ng x na nasa left side ng 1, titignan natin ang number line. Mula kay 1 papunta sa left side, meron tayong 0 at negative 1. So ito ang values ng x. Kung mapapansin nyo, dapat sunod-sunod. Mula kay negative 1, 0, 1, 2, and 3. Susunod naman nating hahanapin ang values ng y. Pero bago ang lahat, tandaan na ang parabola ay symmetric. Ito ang dahilan kung bakit pinalagay ko sa gitna ang ating nakuhang vertex. Kung mapansin nyo, ito yung graph mula dito, hihinto kay vertex at pupunta na naman dito. Halimbawa,
Ang value ng y kapag ang x ay 0 ay kaparehas ng value ng y kapag ang x ay 2. Ganon din ang value ng y kapag x ay 3 ay kapareho ng value ng y kapag ang x ay negative 1. So, tignan natin ang mga solutions. If x is equals to 0, ang gagawin lang natin, itong 0, papalitan natin ang x na ito. So, ang makukuha natin ay y equals 0 squared minus 2 times 0 minus 3. Then, let's simplify. This is 0, 0. Then, bring down negative 3. So, 0 minus 0 minus 3, the answer is negative 3. Therefore, the value of y if x is 0 is negative 3. Ang value ng y kapag ang x ay 2 ay negative 3 din. So, let's check. If x is 2, substitute natin ang 2 sa ating quadratic function. We have y equals 2 squared minus 2 times 2 minus 3. Then, let's simplify. 2 squared is 4. Negative 2 times 2 is negative 4. Bring down negative 3. Then, 4 minus 4 is 0. 0 minus 3 is negative 3. Diba? Parehas lang. Now, let's get the value of y if x is negative 1. Substitute natin ang negative 1 sa ating quadratic function. So, we have y equals negative 1 squared minus 2 times negative 1 minus 3. So, simplify na natin. Negative 1 squared is 1. Negative 2 times negative 1 is 2. Then, bring down 3. Then, we have 1 plus 2 is 3. 3 minus 3 is 0. Therefore, the value of y if x is negative 1 is 0. Malamang 0 din dito kapag ang x ay equal sa 3. So, check muna natin. So, if x is 3, substitute ulit natin dito sa ating quadratic function. We have y equals 3 squared minus 2 times 3 minus 3. 3 squared is 9. Negative 2 times 3 is negative 6. Then, bring down negative 3. So, we have 9 minus 6 is 3. 3 minus 3 is 0. So, tama, parehas lang. Kung mapapansin, ang mga values ng y kapag inuna natin kunin ang vertex, sila ay nakapalindromic numbers. At ang palindromic numbers ay isang symmetrical. Dahil tama naman na ang parabola ay symmetric graph, kaya ang value ng y ay isa ding palindromic numbers. Dahil nabuo na natin ang ating table of values, ang susunod na step ay atin na siyang i-graph. So, uunahin ko lang i-plot ang ating vertex which is point 1, negative 4. Sumula dito kay 1, papunta kay negative 4. Nandito ang ating vertex. Ayan. Then, point 0, negative 3. So, 0, negative 3, ayan siya. Negative 1, 0, 0 yung y, so dapat nandito siya. 2, negative 3, 2, papunta kay negative 3, ayan. Then, 3, 0. 3, then 0 yung y. Kung mapapansin nyo, si point 0, negative 3, at si point 2, negative 3 ay isang symmetric points. Si negative 1, 0, at si 3, 0 ay symmetric points din. So, matapos nating i-plot ang mga points dito sa table of values, atin na siyang i-trace. Meron na tayong graph ng quadratic function na y equals x squared minus 2x minus 3. Thank you!